Hi, this is Tech Dad and welcome to my channel. Hello again mga ka-Tech Dudes and Tech Dudettes. So welcome again to my channel. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, meron tayong mga car series, yung pagre-repair natin ng pagkukumpuni sa sasakyan. And meron tayong mga aircon series, meron din tayong e-bike series, and meron tayong aircon series. Kung gusto niyo yung mga topics na yon or yung mga content na yon, this is the channel for you. Bali ang problem natin ngayon dito sa sasakyan natin, dito sa CR-V. Ang problem niya kasi pag ino-on to, yan, pag nakaganyan yung settings niya, nagloloko-loko siya. Minsan nawawala-wala yung hangin niya. Parang yung pabukas pag nag-off, on and off yung ano niya, no, yung blower fan niya. So I think ito yung problem. So siguro contact yung problem niya. If hindi, kailangan natin palitan yung buong panel. Kasi yung iba kasi rito kailangan lang linisan. Titignan natin kung malilinisan natin, and pag nalinisan natin titignan natin kung gagana pa siya. Kasi itong part lang na to, itong dito lang siya banda sa ano eh, parang ilang level ba to, 1, 2, 3, 4, 5, 6 to 7 yung settings nya. Nawawala-wala yung parang aircon nya, tapos dito nawawala rin yung ilaw, nawawala yung blower fan, humihina, lumalakas. So ganun yung sira niya, no. Pero pag nilakasan mo naman, okay naman siya. Kaya lang sobrang lakas naman. So may problem tong contact siguro nito. Tatry natin linisan ngayon. Bali ang gagawin natin is tatanggalin muna natin to. Kukuhanin natin siya ng ano, ng flat screwdriver. And meron yang parang angat dito. Parang opening niya. So pag napasok niyo yung flat screwdriver dyan or kung ano yung pakasya dyan, hatakin nyo lang and then may makikita kayong tornilyo dyan. So yun yung unang step natin. And then, pag natanggal na yun nandito, meron dalawang tornilyo rito. So, ito naman yung tatanggalin natin. Once na tanggal nyo na yung tornilyo rito, pwede na nating mahugot tong panel na to. Ito may blower. May suksukan dito ng pang-pry para kung gusto nyo. Pero tatry lang natin siyang hatakin. So, ayan. So, ayan. Tanggal na siya. So, ang ginawa ko is push up and then pull. Ulitin natin. Push up and then pull. So tanggal na yung panel natin dito. And meron ditong wire, tatanggalin nyo lang din yan. So yan, tanggal na siya. Maluwag na rito. Bali after na matanggal yung panel dito, so dito na tayo ulit. Natanggal na natin yung tornilyo dyan and then ipa-pull out na lang natin tong panel na to. So ayan. Medyo kung kaya nyo dahan-dahanin, dahan-dahanin nyo kasi baka may mga parts dito na malulutong na. Siyempre matagal na tong CR-V and yung mga plastic nya lumulutong na. So check nyo na lang, tignan nyo na lang kung kaya nyo dahan-dahanin. So tanggalin na muna natin to. And after nyan makikita nyo na yung mga parts na nandito. So tatanggalin lang natin tong dalawang to and then check natin kung nakakonekta pa yung mga wires nya and then tatanggalin natin. Bali yun na nga yung kinakatakot ko, no? So pag angat natin dito medyo matigas kasi siya. So ito okay naman, natanggal natin ng maayos. Kaya lang itong part na to naputol siya. So siyempre katagalan talagang lumulutong. So natanggal siya rito. Kung kaya nyo talagang dahan-dahanin, kung may pang-pray kayo na maayos, Siguro mas maganda kung ganun gawin yun, no? So ang pagkakamali ko pala, dapat pala ginanito ko, no? Ginanyan ko muna, tapos para matanggal siya. So yun yung part na mali ako, and hopefully hindi nyo na magawa to kasi mas madali nga naman siyang hugutin, pero mas tamang procedure is yung lalagyan nyo ng persa to para matanggal. So mali ako ron, para makita nyo rin yung pagkakamali ko, hindi nyo na magawa. So pwede na natin tanggalin din to. Ayun, so yan siya. So ipupush dapat to ng screwdriver or ng Phillips screw, kung ano yung medyo kasya rito, and ayan, and sabay hatak. So ganun din dito sa kabila. So yun yung pagkakamali ko, hinatak ko na lang siya ng dahan-dahan, pero kahit dahan-dahan pa rin, naputol pa rin siya. Anyways, ganun yung pagtanggal natin. Bale, ang ginawa ko pala, nilagay ko sa handbrake yung pinakadulo niya, kasi hindi siya magkasya kung ibabalik natin sa normal. Hindi ko siya matatanggal, so masikip siya, masayad siya ron, naipit siya rito sa may handbrake. So sagad nyo lang, and then pwede na natin mahugot to, and dahan-dahan, and ayun na yung mga wires nya. Bale, ang pagtanggal naman natin dito sa wire na to, ikutin lang natin siya pabaliktad, and may makikita kayo dyan parang clip. So pindutin nyo lang yan, and then pull. So yan, pindutin lang natin to, and then so tanggal na siya. So ito na yung climate control natin. So by the way guys, habang nandito na rin kayo sa may part na to, ginatanggal nyo na yung mga panels na nandito, and yung switch natin, yung climate control natin, huwag nyo kakalimutan na may ilaw tayo dito sa may cigarette box natin or ashtray natin, no? So tanggalin nyo lang to, hugutin nyo lang yan, and kung may extra kayo, katulad ko, meron akong extra dito, napalitan lang natin. Ayan. So lalagay lang natin yun dyan. I think T3 yata to, or T5. I think T5 to T5. Yeah. So ayan, tatanggalin lang natin. Teka. So ayan, hugutin lang natin, and ito yung bulb niya. By the way guys, ito yung bulb natin. Kung mapapansin nyo, medyo maitim na siya, and busted na talaga siya. And ito naman yung ipapalit natin. This is T5 I think. So lalagay ko na lang sa link in description kung saan ko siya nabili. May mga makikita rin naman kayo sa mga motor shop or car shop nito, pero much better sa online kasi mas mura talaga siya. And pag marami binili mo, talagang mas maganda, para may mga extra din kayo. So ito, extra ko lang to sa dating sasakyan. Marami ako nabili, and ito nga yung mga naiwan, and magagamit ko na rin siya dito. Bali, meron pala akong medyo green, siguro bluish green to. So ayun, yun nga, medyo mas gusto ko yung kulay nito, so extra ko lang din to. So doon ko rin nabili sa mga link na ilalagay ko sa description box natin. So naka-on na siya. So steady on lang siya, no? So pag binuksan nyo to, may ilaw siya banda ron, para makikita nyo rin kung ano yung mga nakalagay dito. So ganun lang, no? Bali, nakabit na natin uli yung mga panel niya, yung aircon switch natin, yung sa blower niya. So, habang testing, okay naman siya. So, ayan, nag-on na siya. Ayan. Be careful lang kasi medyo marupok talaga siya, malutong na yung mga plastic niya. And na-push ko rin kasi to kaya medyo nakaangat to, pero wala namang problema. Basta gumagana siya, okay lang. Yun nga, sa sobrang lutong niya, nagkakalasa na siya, konting push lang or konting pressure, talagang nagbabakbak na siya. So, kung gagawin niyo to, be careful lang talaga. Pero talaga hindi na maiiwasan 'yon sa ibang mga parts, lalo kung ganito nakatagal yung sasakyan. Pero as far as yung paglinis natin, okay naman siya. Continuous naman yung fan blower niya, no? So, ayan. Gana na siya, smooth na siya. So kahit anong level natin nilagay, okay na siya. Inisprayan ko na rin pala itong mga to para just in case may mag-stack up din, at least kahit papaano malinis na siya. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please click like, subscribe, and hit the notification bell para sa mga next DIYs na gagawin natin sa sasakyang ito. Thank you and God bless!